what's up guys? Welcome back to my channel. Dilaw na dilaw tayo ngayon. Dun sa mga bago lang sa channel ko, please subscribe to my channel. For today's video guys, i-share ko lang sa inyo kung paano magkabit ng vinyl tiles. Panoorin nyo guys kasi may bonus pa. Paano magkabit ng baseboard. A few inches later. So ito yung gagamitin natin guys. Bumili ako ng dalawang box na vinyl tiles. So 45 pieces per box. Tapos ito naman yung gagamitin nating pangdikit. So contact cement siya. So commonly known as rugby. Wala na kasi yung water base. So tiis-tiis lang tayo sa amoy nito. So ayan, naikabit na natin lahat ng vinyl tiles. Ayan o. Pero yung gilid, kailangan pang lagyan ng kailangan pang lagyan ng baseboard kasi yun yung pangit tingnan yung gilid pag walang baseboard. So, next nating ikakabit is yung baseboard. So, ito yung baseboard na nabili ko guys. Yan yung design niya. Bali, 4 na 10 feet yung binili ko. So, nasa 305 pesos per piece. So, putulin muna natin yung baseboard. So, para sakto dun sa kakabitan natin. So, lagari lang yung gagamitin ko. So, nasukat ko na siya. Dahan-dahan lang yung paglagari natin guys kasi madali itong mabasag. Basag. Pero buti na lang sa likod, bandang likod siya. So matatakpan yan. Ito nga pala yung gagamitin kong pandikit ng baseboard. So no more nail.
So, nabili ko siya sa All Home. Ayan. So, sakto na tong ganito karami. Actually, sobra na siguro to. Ayan, oh. Tapos, ito yung pang-apply natin. Caulking gun. So, ilalagay lang natin dito yung no more nail. Tapos, ito yung parang gagamitin natin pang-apply ng adhesive. So, i-apply na natin or lalagyan na natin ng adhesive yung baseboard, guys. So, pasigsag yung gagawin natin. Ayan. So, para mas maganda yung coverage niya. So, medyo dahan-dahan lang kasi pag nalakasan mo ng pindot, magkakalat. Ayan. So yan, natapos na natin ikabit yung baseboard, guys. Medyo nahirapan lang ako dito sa sementong part. Kasi medyo di eskwalado or tabingi yung wall, lalo na yung sa may baba. Pero ginawa ko, nilagyan ko siya ng screw para dumikit talaga.